to my channel. So for today's video, mag-kikilay tutorial ako. So tuwing lumalabas ako or nag-meet kami ng friends ko or nagpo-post ako sa Facebook, sa Instagram, pinakamadalas na napapansin sa mukha ko ay yung kilay ko. So, ngayon, share ko sa inyo kung paano ko ginagawa itong plakado kong kilay. Mag-insert ako ng ilang pictures kung saan plakado yung kilay ko. So, ayan. Laging ganyan ang kilay ko kapag lalabas ako, ganun. Mas gusto ko na ganitong ka-dark. Magkakaiba tayo ng preferred na gusto ng kilay, guys. So, ako, gusto ko ganitong ka-dark kasi mas pansinin siya, mas plakado at mas tumatagal. May mga times din naman na gusto ko ng mga natural lang yung itsura ng kilay ko. Pero kapag madalas, kapag lalabas ako, ganito yung kilay ko. Makapal. Ayoko nang kita yung skin ko kapag nagkikilay ako. So today, kakabili ko lang nitong Sace Lady na eyebrow gel. Ayan. Dalawa yung binili ko. Ito yung packaging niya. And then, dalawa yung binili ko, ayan. So, ito yung ginamit ko, yung mas dark, para mas pigmented siya kapag nilagay. So, ito yung sinwatch ko kanina. Tignan natin kung mag-smudge. So, ayun. Medyo nag-smudge pa siya, pero naiwan pa rin yung pigment dun sa kamay ko. Ayan. So, kayo na ang humusga, guys. Set pa rin ako ng eyeshadow dyan. Minsan nang nilalagay ko black na eyeshadow, minsan dark brown. Ewan po, gusto ko talaga mga dark colors pagdating sa kilay. So, sinet ko pa rin siya ng eyeshadow, pero mas kaunti na lang nilagay ko kasi very pigmented to. So, kahit na medyo, ayan, nag-smudge siya, okay na rin sa akin kasi mas tipid tong gamitin for sure. Itong nabili ko na Sace Lady, nabili ko to sa Shopee. 99 pesos yung bili ko sa kanya. At matagal ko itong magagamit. Since pigmented siya, mabilis siyang gamitin. At siguradong tatagal to sa akin. Kasi maganda yung pigment niya. Pasintabi po sa mga expert dyan, mga makeup artist at expert gumawa ng kilay. Hindi po ako professional makeup artist. Self-taught ang aking pagma-makeup. Kaya pasensya na kayo kung marami kayo makikitang flaws sa gagawin ko. Kung meron kayong suggestions for me, I'm open for suggestions and corrections. Please leave a comment down below lang, guys, ha? So, ayun, guys, kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa itong plakado kong kilay, please keep on watching. First, you need a short angled brush na super nipis. And I'm using Sace Lady Eyebrow Gel. What? Okay, pigmented. First, mag-outline muna ako ng shape ng kilay. Madali lang itong gawin, guys, para lang kayong nagdo-drawing. Pag nakapag-shape na kayo, pwede nyo nang i-fill yung gaps. Pwede nyo rin i-adjust kung gaano pang kakapal yung gusto nyo. Hindi ko sinagad yung shape. Hanggang dito lang. Yan. Gagamitan ko siya nitong brush na to using black eyeshadow. Tapos, isiset ko na rin yung buong kilay with eyeshadow. Oh, diba? See the difference? Okay, but wait, there's more. This step is optional. Pwede kayong gumamit ng concealer para linisin ang inyong kilay gamit ang flat brush. Aking plakadong kilay. So, ayun na nga, guys. Ganun ako magkilay ng plakado kong kilay everyday. Tuwing lalabas ako, ayan, tuwing lalabas ako, ganyan ko gawin yung kilay ko. Pasensya na kayo kung hindi, feeling ko, hindi siya pantay. May mga times na parang feeling ko ang perfect nung pagkakagawa ko ng shape.
may mga times din naman na parang hindi sila pantay. Pero, hindi naman masyadong pansinin. So, okay lang yan guys. Hindi naman kailangan lahat perfect. As long as maganda naman tignan, okay na yun. So, ayan guys, I hope nag-enjoy kayo sa video ko today and sa aking tutorial. If you did like this video, don't forget to click on subscribe. And please turn on the bell para lagi kang notified kung may bago akong upload. And don't forget to give this video a thumbs up. Thank you guys for watching. Stay safe and God bless. Bye!